the rescue ang aking hubby. To the rescue. Kasi na-stuck ako sa St. Clair Station. Walang train. Wala rin bus. Cause of snowstorm. Ayan. So, we had to rescue si hubby. Buti na. Ayan ang ang mga snow, ang tao naglalakad sa naglalakad sa gitna ng daanan ng highway. Tuloy. With you. Where are we going nga pala? Before we go home. High what? High life? What are you gonna do there, though? Buy something. Buy your your happiness. Buy your happiness. Yun, ang gaganda kaya, ang gaganda ng mga Cherry pie. I love snow anyways. So ayan na mga bus, stuck sila. Hindi sila maka-andar, ganun. Tingnan mo, nakita mo. Ayan makikita nyo. Sarado rin ang aming hindi pala bukas. Tingnan mo, na-stuck sila, Hindi siya makaalis. Ay go! Umikot-ikot siya. Kawewe namin. Okay, we're gonna go this store quick. So we don't know if we can go in. No, close to. Okay, then go to other way then. Where? Go straight. And then go ka doon papuntang what do you call this? Okay. Go, stay, go there. Ako? Yeah! Nakachinelas pa ako. Oh well, I'm going though. Tingnan mo naman! Oh my God! Pa ako, gana. Hanggang tuhod yan. Alang-alang. Matok. Look! Mal. Karang. Chinelas pa ako. Itapot Tapos sarano. Ay, sara. Oh my God! Sarado po siya. High life. Let's go tomorrow. Bo! Apakan mo yung mga apakan mo. Akat ko yung nakapakan mo. Pupunta ka sa malalim. Sa'yo na yung snow. Putang lang. Bilis! Neng! Bilisan mo! Wala kang gloves! Go! Sige. Takbo! Ako naman, putik. Yeah. Takbo, bilis. Neneng. Oh.
Oh God! Hindi. Hala. Tigas na kamay ko. Kabo! Ang hirap. Hirap makipagsapalaran. Takbo si Totoy. Ang Hagarda versus ako naman. Dahil dun sa snow na yun. Ayun na nga po siya, hindi siya makapag-ikot. I mean, hindi siya makapag-park na maayos. Kailangan pa ano. So, yan. Kasi, tapos yung paa ko, anong ano na, sakit na sa lamig eh. Sandali, aray. Kamay ko. Asa na siya? Yun, na-stuck talaga siya. Hindi siya makapag-park. Kawawa na meron. Do you want me to shaba? Hindi siya makapag-park. So yun ang way niya. To park. To back up. Okay, back up. Hindi siya makapag-park. Ganito ang hirap sa Canada. Pag nag-snowstorm. Ito bro. So hindi siya makapag-park. Ayun na siya, oh. Hindi niya alam ba yan? Sige. Konti na lang. Okay ka lang, bro? Malabs, okay ka lang, Malabs? At least you did it. You did it. You did it. You did it, Judith. Okay ka lang? You did it, Judith. Okay, andito na po kami sa bahay. Ang aming beautiful bahay. Okay. Mamaya, tignan natin kung maglalaro kami sa snow. Bye-bye.